What's up mga press? Panibagong araw, panibagong buhay tayo ngayon nga mga press. At kung bago pa lang kayo sa akin channel ay welcome po sa Pamilya Mapagmahal. At kung paano magiging part sa pamilyang ito ay subscribe nyo na yan. Ganun lang kadali. For today's vlog mga press. Bali, gusto ko lang pag-usapan natin yung ano. Gusto ko lang ding malaman nyo kung ano yung komento ko dun sa ano. Nakita nyo naman dyan sa, ano, sa title nitong video na to. Gusto ko lang malaman ninyo na kung anong komento ko dyan sa Jamil na yan. Dahil, alam nyo, sa mga hindi pa nakakaalam mga friends, ay ang Jamil talaga mga friends, ay napakalaking influence sa channel ko. Dahil sila yung, sa kanila ako kumuha ng motivation, sa kanila ako kumukuha ng mga ideas, kung paano gawin itong mga bagay-bagay dito sa YT. Sa in behalf nga ay ano nga pala in fact nga mga friends yung mga vlogs ko yung nga sa intro ko halata naman na sa kanila galing na gusto ko lang i-claim mga friends na ano bali yung ako yung unang tao na nalungkot kung ano yung nangyari sa kanila o sa kanilang channel na bigla na lang nawala isa ako sa kumbaga taga-subaybay nila na naiwan sa ere. Sayang ay, sayang. Alam nyo mga pres, matagal na rin sila sa ano, sa YT, tsaka nandun na sila dun sa sayang yung ano, kasi kung tutusin mga pres, kung iisipin natin, yung mga baguhan, hindi naman talaga baguhan, kaso lang hindi masyadong umangat, hindi katulad nila na sa loob ng 3 taon, ay talagang umusbong yung ano nila, yung subscriber nila na sobrang dami. Tapos, umabot na nga sila, almost 13 million subscribers sila sa YT mga friends. Kaya nga, sayang na sayang kasi, alam nyo, alam ko namang pinaghirapan nila yan. Tapos, ano yung pinaghirapan, pinagpuyatan, yung compassion nila sa ano yung pagiging vlogger nandiyan na yan eh nakaukit na yan sa kanilang utak sa kanilang kumbaga routine na lang sa kanilang buhay na ginagawa lalo na dati yung ano yung daily vlogs pa lang nila nung nandun pa lang sila sa condo nila hindi ko makakalimutan yung vlogs na ginawa ni Maring Camille para kay Jason yung prank niya kay Jason yung tumae siya kunyari tumae siya pasintabi dun sa mga kumakain na kunyari, tumae nga lang siya, tapos tinawag niya si Jason, tapos pinahawakan niya yung kamay niya, ano, inabot niya yung kamay ni Jason dyan sa may bandang pintuan. Tapos, nakita ko doon, ano, kung gano'ng kamahal ni Jason si Camille talaga. Kasi, yung nandun na yung, ano, yung patience niya, kahit alam niyang, ano, para kahit hindi niya alam na prank lang pala yun. So yun, talagang nagtimpi siya ng kanyang galit. Tapos, ang akala, buong akala talaga niya, ay yun ay dumi talaga ni Camille. Pero prank lang yun, ano lang yun eh. Hindi ko makalimutan talaga yun. Yun ay ginamit ni Maring Camille doon, ay ano, yung peanut butter. So yun, isa yun sa mga prank ni Maring Camille na tumatak talaga sa akin. Na hindi ko makalimutan. Tapos, yung ang hindi talaga makalimutan ng tao, yung tawa ni Jason sa mga pagbablog. Alam nyo, hindi ko naman mapapantayan yung ano nila, yung level nila. Nandun na yun eh, hindi naman ako kasing gwapo ni Jason, hindi naman ako kasing talino ni Jason. Alam nyo naman si Jason, pag nagsalita yan sa harap ng kamera, talagang nandun yung fluent, tapos yung angas, tapos yung dedication niya doon sa pagiging vlogger. Tapos, sa lahat naman ng mga vlogger, siguro napapansin nyo naman yung editing skills ni Jason talagang kakaiba na almost ano na nga siya. Parang nandun talaga. Talagang ang galing. Ang galing niyang mag-edit. Tapos, walang wala ako doon sa kalingkingan. Tapos, mga press, bali, nalulungkot lang talaga ako sa mga nangyari sa kanila. Alam nyo, ang dami namang
ang dami namang mga issue dati sa kanila na hinarap nila, tapos ayun, na nahanapan naman ng ano, kumbaga na nasolusyonan naman. Kaso lang ngayon, hindi ko alam kung anong nangyari doon sa kanila, sa kanilang buhay. Yung, nakita ko yung interview niya, yung sinabi niya doon sa ano, hindi naman interview yun, yung video na ginawa ni Jason sa huling vlogs na ginawa niya. Sinabi niya doon na gusto na nilang mamuhay ng ano, yung tahimik, yung walang cameras, yung ganun. Pero alam ko naman mga friends eh, kung ano, yung pagiging vlogger mga friends, nandito na yan sa puso eh. Kumbaga nakaukit na yan sa mindset mo na gagawin at gagawin mo yun. Kasi alam kong buong halos, hindi naman halos buong buhay, pero ilang taon yung pinaghirapan yun, maabot lang nila yung ganong subscriber na ganon kadami. At tapos yung, kung ikumpara mo dito sa mga hindi masyadong kilala dito, sa mga, kahit matagal na, hindi naman masyadong umaangat, hindi katulad nila na sobrang umaangat talaga sila. Nabansagan na nga yan si Jason na ano eh, yung content maker, say, yung ano nila. Kaya, kasi, ang dami na rin gumaya dyan sa ano, yung couple vlogger na yan. Meron na nga yung, hindi ko na lang babanggitin na naghiwalay na eh. Naghiwalay na yung gumaya dyan, nahiwalay na. Hindi talaga nila mapantayan kung ano yung chemistry, kung anong merong chemistry ang Jamil. So, yun. Isa ako talaga sa taong nalulungkot sa mga nangyari sa kanila. Kung ano naman ang dahilan sa decision nila, kung anong nangyari nila sa buhay, ipagdasal na lang natin na sana malampasan nila. Tapos, yung decision nila na mangyari ng ganyan, respetuhin na lang natin kung anong dapat. Kasi alam mo naman sa kantay kung saan sila masaya, eh doon susuportahan natin. Kumbaga ipaubaya na natin. 'Yun, 'yun yung kanta ni ano eh ni anong tawag dito? Sino? Nakalimutan ko tuloy, si Moira, 'yun 'yun. So 'yun mga friends, 'yun lang naman gusto kong sasabihin sa inyo kasi ano eh hindi naman madalas na napanood ko yung mga video nila halos everyday na kasi alam nyo naman ako detail nga ako ano eh, sa detail ako bumabasi tapos sa wifi minsan lang nahihinayang talaga ako sa kanila sa mga narating nila. So yun, sayang na sayang talaga kasi almost 13 million subscriber, pambihira talaga, hindi madaling maabot yan sa ano lang ultimong vlogger lang. Dito, tinitingala na yan sila eh. Sa bagay, kung darating ang araw, alam nyo, hindi ko makakalimutan yung sinabi ni Jason dati na habang ano, tumanda sila, hindi talaga niya o nila makakalimutan ang pagiging vlogger. Talagang nakaukit na yan. Yung pagbablog, hindi talaga nila bibitawan, hindi nila susupuan, pati kumbaga, sinabi pa nga ni Jason na ipamana pa niya dun sa magiging anak nila ni Camille soon. Kung ano, pero alam ko namang plano sa tao, na alam niyo naman sa tao mga friends, kumbaga, ang takbo ng iba yung sinabi ngayon, tapos yung realidad mga friends, iba naman. Bigyan natin ng ano yan, yung anong tawag nito, chance. Kumbaga ganyan, kasi ang pagkakalam ko, baliw lang ang hindi nagbabagong isip eh. So, ganun. Di ba? Oh, so, yun yung ano, yung punto doon. Namimiss, alam ko naman maraming nakakamiss sa kanila kasi lalo na si, yung dalawang yan eh, lalo na ngayon, sa hirap ng buhay, sinusubay, nakakatanggal naman ng stress talaga yung mga prank nila, yung mga kulitan nila sa harap ng kamera, yun yung mamimiss natin mga friends. Tapos yung nasubaybayan ko talaga yung mga nabot nila bago pa sila nagkaroon ng Jamansion, tapos bago pa sila nagkaroon na unang-una diyan yung ano yung
Jamanler, yung achievements nila sa pagiging YouTuber, tapos yung Jamansion. So yun, tapos meron pa, ang pag-alam ko meron pang bagong sasakyan na nabili, tapos yung motorcycle, nasubaybayan ko lahat yan. Kahit hindi every almost every day na nanonood ako sa kanila, pero hindi ko talaga nakakalimutan yan. Pagka nagka-data ako, unang-una talaga nandiyan yan sa search, unang-una top priority diyan sa ano, search engine ko eh, Jamil talaga. Hindi naman maikakaila yan sa intro ko pa lang, diyan talaga ako kumukuha ng motivation sa kanila. So yun mga pres, talagang nanghihinayang dun ako sa kanila kasi malayo-layo na rin ang narating nila eh. Tapos ano lang, bali sayang din yung pinaghirapan nila, ito yun yung masasabi ko mga friends, sayang talaga. So hanggang dito lang siguro muna mga friends, pero bago natin tatapusin itong video mga friends, meron lang akong ipopromote sa inyo na ano, radio program mga friends. Bali, kung ikaw ay halimbawa naghahanap ng forever mga friends, hanggang ngayon ay baka ilang taon ka nang ano, walang single dyan, wag mo namang tulot, panghintulot ang forever na magiging single ka. Bali, meron kasing ano mga friends, bali mga may isang radio program dito sa Cebu mga friends, tatawagin na lang natin na yung host nito ay si ano, Papa Don Romantico. Yung ano nila dyan sa Barangay RT mga friends dito sa Cebu. Yun yung talk of the town ngayon eh. Kasi ano eh, natutuwa lang ako sa ano, kasi dati mga friends, nung hindi pa nasisira yung cellphone ko, ngayon kasi nasisira na yung cellphone ko, nawala ng ano, signal. Tapos yung ano, mahal kasi yung pagpapaayos eh, kasi ang kailangan daw, sabi ng technician, kailangan talaga ng 1.5, mahirap lang ako mga pres. Kung alam nyo naman mga pres, kung kahit ganyang ano lang, kung walang-wala ka talaga, talagang mahal na para sa iyo yun. So yun yung ano, punto dun. Balik tayo dun sa ano, itong radio program nito mga pres na Wanted Forever mga pres. Malaking tulong din sa ano, kumbaga lalo na sa mga LDR, tapos sa mga ilang taon na naghihintay. Alam niyo mga friends, yung pagiging single mga friends ay hindi ano yan, kasi utos ng utos ng Panginoon na ikaw ay humayo at magpakaramit. Yung magpunto doon ay ano, kailangan mo talagang mag-asawa. Eh paano mo mahahanap yan kung oo, tama naman yung ano mga friends na ipagdasal mo. Tapos ang mali lang kung lagi ka lang umaasa dun sa ipinagdasal mo na para kang si Juan Tambad na hinahantay mong mahuhulog yung bunga ng bayabas dun sa puno. Kailangan mo rin kumilos para sa iyong sarili, para naman ma-achieve mo yung ano, yung hinahanap mo. Para kasi bonus na yung ano, pag halimbawa bonus na yon sa Panginoon, yung makahanap ka ng mabuting asawa o mabuting jowa o ano pa man, bonus na yon. Pero yung ano talaga doon, ikaw talaga ang naghanap at kumikilos para sa iyong sarili. Yun yung ano doon mga essence doon mga friends. Bali, itong program lang mga friends, natutuwa ako kasi wala ka ng kung sa mga gustong sumali dito mga friends, wala ka ng alalahanin. Baka nag-iisip kayo na ano, ay saya lang sa oras lang kasi walang panload. Wala ka nang alalahanin kasi dito sa program na ito ay ano, bali yung host na mismo ang tatawag sa iyo. Kung ano ang network ka pa, walang problema yan sa kanya kasi ano eh, meron dalawang cellphone yung kakailangan niya doon. Lalo kung sa gustong mag-apply bilang dream girl o kaya dream boy, yung ano lang doon binibigyan ng halaga nila ay yung dream, sa mga dream girls ng mga friends na naghahanap, kasi babae naman talaga ang naghahanap ng ano, yung mga partners mga friends. Yung lalaki, sa mga lalaki pag nung narang gabi nabago yung program yata nila kasi ano eh, lalaki yung ano nila sumalang doon na naghahanap ng hinanapan nila ng partner yung so na nakakatuwa lang kasi
hindi kung hindi man kayo makarating doon sa ano, yung punto na magiging kayo, eh nandoon na rin, nandoon ka na rin sa process na nasimulan mo na. So yun. Yan yung ano mga pres, kung paano sumali, hanapin mo lang doon sa FB page yung ano, yung Papa Don Romantico. Hanapin mo lang doon na Papa Don Romantico, tapos mag-message ka lang doon. Sabihin mo, Papa Don, na gusto kong sumali. Tapos, complete details mga pin, pangalan mo, saan ka nakatira, tapos ilang taon ka na. Tapos, yung number mo, ilagay mo na lang din doon. So, yun mga, ganun lang kadali mga prince. Yun yung time slot nga pala nitong radio program nito, ay ano, ba, 9 to 12 PM, tapos, pagkakalam ko, ay sinabi ni Papa Don kagabi, may pagbabago daw, baka, kasi, last night daw, yung huling 3 hours ng program nila, kasi may mga pagbabago, dahil may mga bagong DJ sila, may mga bagong program na isasalang na rin nila, kumbaga i-insert bagong ano din, mga bagong DJs na yung hinahanap nila, yung mga natanggap nila, binibigyan nila ng pansin, binibigyan ng program para naman magkakaano. So, yun mga friends, salamat sa panonood. Huwag nyo lang kalimutan mag-subscribe mga friends kung gusto yung ano, magiging parte ng, tatanawin ko yan ng isang malaking utang na loob sa inyo kung kayo ay nag-subscribe sa channel ko. Sa mga mandirigma dyan, pwede kayong lumipat dito sa, dito na kayo lumipat sa ano, pamilyang mapagmahal. Walang, ano dito, walang requirement dito. Sino ka man, na kahit sino ka, matanda, ban, o bata, hanggat kaya mong mag-subscribe, tapos alam nyo, ito lang yung may papangako. Sa ngayon nga, may papangako sa inyo. Gusto ko lang, marami pa akong gustong patunayan sa inyo. Marami pang gustong i-share tungkol sa buhay namin. Masaya ako kung magiging party kayo sa channel na ito. Para naman, kung paano ako, kung ano man ang mararating natin, kung magiging party kayo, yun yung tatanawin kong isang malaking utang na loob. So, maraming salamat sa panonood mga friends, at hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-like, at pwede rin kayong mag-comment mga friends dyan sa baba. So, bye-bye, hanggang sa muli. The day that you